Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Lingkod lang, anay. Agriculture Secretary William Dar, Mindanao Development Authority Secretary Emmanuel Piñol, Senator Bongo, Commander ng Kapgo, puro batch dere. North Cotabato Governor Nancy Cotamgo, manalo ito, popular. Municipality of Pigcawayan Mayor Dino Roquero, fellow kasama ko sa gobyerno, mga kaigsuunan ko. May English anay ng speech. Di ako kabasa kanina. Why ko na it's English. Actually, I'd like to go in and out in any dialect. Te, sin o taga antike nga rin para gadamo nga. You know, first of all, may ara na ng mga tao, programa, presidente, noon pa. Always farmer, farmer, farmer. Kapag abot sang panahon, why man niya? No help. No nothing. Except that there is always talking. Do you know why? Te gusto mabawaan nga ang Pilipinas galubog pirme adtod karon te because of corruption. Tingnan mo yung rice tracer ninyo. Bakal ka sang equipment, tanawon mo nga after sale service. Magbakal ka ng aeroplano kung nadugay ko ng para diha sa langit. Kung ano man siya, baka sulod tag hangin nga, di na ta makasibog. Kung linti lang paggawas mo, kaya gahuwat na mga tao sa Pigcawayan. Sa okay lang, before dark, makalanding ta. So, ang Pilipinas, parang ganun. Kumbaga sa runway pa, gasigi lang dagan sa runway nga taas, nga pila na katuig, why man mag-take off? You know why? Because of corruption. That is my experience that I will nga i-share ko sa inyo nga mao ka na. Kani adto, paski na ito, bili ng basasin o lang makahatag ng kickback. Di nabali ng farmers, basta pag-abot sang TV, media, okay na. Tapos, and the farmers are left on their own with equipments that they cannot use, and if ever at all, if used, it is always have a very limited useful time. The reason is, kakabagag down sang equipment, why na niya matuan kung sino, mga intel lang na. Tini mga, why ko gitudo nga tao, pero kung sino ka bakal anak para sa inyo, putang ina tarantado talagang walang hiya. May ara ko tao sa isip ko kung sino. Sabi ko, nabali, patayin ko na lang itong putang inan to. You know, you have wasted doon. Why? Kasi kag may program ka, di may follow up.
Then tanawon po sa taas kung na-implement pa na. Nasa panahon ko, marami na akong mga director, and I'm warning everybody in government, do not go into corruption. Pagka may corruption, I will not give you the time of the day. You have to pack up and go. The latest was a high-ranking official of the Philippine National Oil Company. Hindi ako magdadalawang isip. Ni cabinet member, hindi si Manny. Manny is still a cabinet member. Kaya lang sabi ko, pumunta ka doon because you know the terrain, kag ang social order doon, kag ang mga tao. Hindi man na masurbat sa military, tanan. Mahurutaan ang sundalo ko kung magsigita patay. So, you have to really, unfortunately, 2 years na lang ako. Pero gawain ko ito. Sabi ko sa lahat ng sekretary ng mga departamento, do not go into projects which you cannot finish within the 2-year time left for me in office. Gusto ko, kagaya ko nung mayor ako, lahat ng projects ko calibrated. In the sense, na pagdating ng panahon, pag alis ko sa opisina, malinis lahat. Ang mga sakyanan assign sa akin, uli ko, in order. Kag sa mayor ako, for 21 years, sa Davao City. Naging congressman ako, naging vice mayor ako sa anak ko. Kilala ninyong anak ko, itong Butangira? Nagkadto na ba siya nga nagamotor na anay. Huwag nagibuhat kundi magmotor at mangulata. Pero, well, that is what I pass to my children. Anything. Huwag lang corruption. Ako, anything. Forts, I have plenty. But never, it was not an issue about money. Kakag babae, dire babae dito, babae, pareho rin kay money, babae dito, babae. Si General, babae rin. Ganun lang yan. Ayaw nang umuwi. You know what? Human frailty. Men have feet of clay. Lahat naman tayo may pangano. So dito sa gobyerno, kung ang weakness mo ay pera, talagang kawawa ang tao. So all of these projects will be finished. Sigurado yan. Ang gobyerno may pera. Pakita mo naman sa appropriation, ngayon mag-abot ng trilyon. But palagay ko pa naman yung trillion, 4 trillion budget. Dapat talaga, I want to see the last peso na dadating doon. Wala akong ginawa kung hindi mag-audit ng performance pati saan yung pera. Sinusundan ko yan. I was careful about, appropriation of this year when I first assumed in office, irrigation. Kita ko 50 billion. Kaya naghahanap ako ng tao na sabi ko, mabigyan ko, itong 50 billion, magiging walang irrigation mangyari dito. Puro ihi na lang ng tao makita mo na tubig. Kaya I chose General Bisaya. I was about to retire. And I told him, just use the money. I do not care. Kung kakapisina ninyo may allowance, isagad mo. Kung if allowed by law and you have this discretionary fund or whatever, isagad mo. Okay na. If it's allowed by law, sobrahan mo. Gusto mo. Pero huwag mong galawin yung pera para sa tao na naghihintay.
you remove corruption and we would have performed about half or a third of the performance of the past. Ayaw ko na lang ko ng tao. Wala na rin. What's use of tapos na, nangyari na. Hindi mo na makuha yung pera. Pero ngayon, gusto ko talaga, as of last year, yung pera ng tao dadating talaga. Ay yung mga gobyerno, mga director, if you are allowed allowances, go for it. Basta legal at inallow ng departamento, go for it. Maximize it. I-max mo. Pero putang ina, wag mong galawin ang pera para sa mga proyekto. Yan lang ang mensahe ko. How many administrations? Punta dito, maggulo ang tao, Duterte, putang ina mo. Magkonsulta ka doon, maglanding tayo. Kaya ako napunta rito kasi talagang busy ako. Marami akong problema. May mga walang hiya pa sa itong mga water concessionaires. Sabi ko, ito, tanong politika, saan yung big fish? Duterte, wala, habol lang yan, yung maliliit na. Saan yung malalaki? O, malalaki, ito na. Ibigay ko sa iyo. Ito, tanginan to. Pag hindi ito nagkaintindihan, sila ang mawalaan ng pantalon, hindi ako. Kaya, ganun na lang ang protection ko. Minumura ko talaga yung mga... Hindi ako galit sa mga mayaman. But usually, or historically, it has always been the oligarchs yung sa taas. Mamili sila ng presidente, ng kandidato, pag nandoon na puro pabor, pabor, pabor. Ako tinulungan ninyo ako. Dito sa Pigcawayan, almost landslide. Mabutit na lang walang nabilibig. Kapag sabi nila noon sa eleksyon, Mayor, landslide kasi Pigcawayan. Landslide talaga. Sabi ko, ilan ang walang patay? Boto yan, Mayor, boto. Boto. Salamat naman. So I never had the opportunity to thank you tonight. Upon my oath of office, I said, I am a worker of government and I serve the people. Klaruhin natin yan. Klaruhin natin yan. Itong Pasko, way man ko gift. Tega, sultin ako daan sa ilang, bigay mo na lang sa iba. Kasi, bigay mo? Relo? For what? Hindi naman ako magamit yung mga gold. Hindi man ito diwalwal. So, ganito na lang. May ara man si Bong number sa akon. Before he became a senator, he was also my previous aide. Kaya lang, swerte ng buhay. But I guarantee you that this guy is very honest. Ito yung may-ari. Kag nabisita ka sa Davao, nakadto ka mo sa Davao na, o ito ng Punsyano, likod ng UM, isang blue kay yan, Tesoro Printing, kay Bong Mana. Totoo. Kaya minamaliit nila, hindi kasi nila kilala. Lasal graduate ito. Kaya lang, sabi ko, anong Chinese school ka, Bong? Kasi hindi ako Chinese school. Sa Lasal ako nag-graduate. Ako, kaya pala hindi marunong mag-incheck. Totoo. Bugok man ito. Hindi marunong. Hanggang lang, hindi marunong mag-incheck. So, tawagan mo siya, may number siya, for the 888. You know, pag nag-report kayo ng government official,
tawagan mo 8888. Sabihin, huwag ka na magbigay ng pangalan mo. Sabihin mo lang, ito yung assistant director dito, hiningian ako ng... Tawagan ko yung number mo. Huwag mo pangalan mo. Tapos kausapin kita kung anong ginawa. Pag may panahon ako, lilipad ako dito para sampalin ko na yung putang ina sa harap mo. Pag hindi, totoo. Totoo yan. Ako lang ang patatanay mga sundalo dyan sa PSG. Ako lang ang mayor na nagbubugbog talaga dyan sa Malacanang, sa loob. Lahat, pati pulis. Hindi bugbog, pinat. Yung unang round na sinabi yung mga pulis na may mga kaso, medyo mga maldito. Nag-grip pa sabi ko, papuntahin mo yan dito yung mga yawa na. Tapos hindi ko man mabugbog dyan kasi maraming media. Sabi ko, magtindig kayo dyan sa Pasig. Ha? Tindig kayo. Huwag kayong umalis dyan. Utang ina, pag nakita kita yan. So, trabaho na ako hanggang gabi. Pag na sabi ni Mayor, yung pulis. Wah! Bakit? Nandoon pa sila. Bakit nandoon pa sila? Sinabi mo kasi, Mayor, na maghintay sila hanggang sabihin ko makauwi. Mag-aalas 11 na, walang kain. Ay, yung iba umiihi na sa pantalon kasi yung mga maldito, alam mo, karamihan ng pulis, about 97%, 98%. Puro mababait yan. Yung mga sundalo ko, mababait yan. Kaya, at saka mahal ko. Ngayon, kung bakit dublado sweldo nila, pati yung militar, sabihin ko sa inyo. Kapag may gulo, pulis, sundalo. Pag may magkidnap, maghabulan, 24 oras, pulis, sundalo. Pag mas may sunog, pulis, sundalo. Pag may baha, punta kayo doon, pulis, sundalo. Pag may landslide, maraming tao na baon, lumabas ka sa kampo. Kutkutin mo yung patay dyan. Pulis, sundalo. Walang mautusan. Lahat sila. Lahat na problema na hindi kaya ng mayor, magtawag agad dyan ng pulis. Kaya kita mo, ito silang mga sundalo. Pag-uwi ng kampo, kinabukasan mag-patrol sa labas, pulis. You know, in the law of averages, tayo makauwi sigurado. Pero na lang kung ambusing ka ng karibal mo sa babae. Yan lang man ang dahilan dyan sa ambos, sa babae man. Walang iba. Pero ito sila, maraming kalaban. Enemies of the state. Pag maglabas ng kampo yan, andyan sa istasyon, detachment. You know, about 60% the danger of dying in the line of duty. Sila yung exposed. Sila yung humaharap ng bala. Kaya naman, sabi ko, sa sakripisyo ninyo, dubluhin ko yung sweldo ninyo. Kaya maraming mayaman na yung mga pulis, yung mga babae, mga dalaga, doon sa aking kampo, malapit lang ako sa kampo na katira. Lahat ng babae doon na pulis, nagbili lahat ng kotse. Tapos, nagalit yung mga opisyal kasi yung magagandang parking, inagaw na ng mga policewoman. So, nagalit. Tinawagan ko yung CEO nila. Sabi ko, total, lalaki kayo. Yung kotse ninyo, no, doon, malayo. Malayo sa kampo. Doon na kayo. Doon kayo magparking. Bigay man sa mga babae. Kasi opisyal. Opisyal. Kasi para daw sa mga opisyal. Mabuti lang yan, ibigay mo yan sa mga babae.
Mga opisyal, maglakad kayo. Total mga lalaki kayo. Pero marami nang yumaman sa mga pulis. Hindi yaman na, yaman. Ibig sabihin, komportable ang buhay. Kaya naman, in exchange for that, sugal ang buhay nila. Ngayon, kung mayroon pang kulang dito, tell me immediately, now, or tomorrow, o nandiyan man si Secretary, kung mayroon pang naiwan na pwedeng ilan reform, pilitin kong ilan reform yan. Sa Negros, yung mga kapatid niyo doon, lahat yung mga tenants na ayaw ibigay yung lupa sa kanila at gusto lang bayaran. Sabi ko kay Casillones sa agrarian reform, ilagay mo na, pilitin mo, ilagay mo, magpasama kayo ng pulis. Because that is the law. The law says, give it to the tenants. So, kaya malakas ang insurgency dito dahil dyan. Yung mga sugar, ibigay mo na. At sinasabi ko sa mga ari ng lupa, there is always a time for everything. And if you are a Christian, I will refer you to the Bible, Ecclesiastes 3. There is a time to be happy and a time to be sad. A time of plenty and a time of want. A time to be rich, but a time to be just an ordinary. A time for everything and a time for nothing. Time to be happy and a time for grief. As always, there is a time to live, time to be born, and a time to die. So, walang permanente dito sa buhay. Kayong mga may-ari ng lupa na malalaki, sabagay, wala na ang land reform. Pero pag hindi pa ninyo binitawan yan, pipilitin ko yan. Hindi pipilitin ko na gusto ko magdiktador. Hindi ako gagalaw hanggang walang batas. Kaya itong mga pulis, pati military, take comfort when I say do it, do it. Because I will never order you to do an illegal act. And if by chance, International Criminal Court, sabi ko, trabaho lang kayo. Basta wala lang yung personalan. Huwag naman yung barilin ninyo na nakahiga na yung tao, nakaluhod. Mayroon palang ilaw, bakit kayo nagtitipid? Pangit na nga tayo. Kakawala na yung sunog ko dito. Ang mga ulol, ito talagang opposition. Ayan, totoo ito. Kikinig yan, nationwide to. Sabi nila, yung mga tao daw may sakit sa kidney, umiitim daw. Si Duterte, mamamatay na yan. Talagang mamamatay ako. Walang problema yan. Ang tao, mamamatay talaga. Kailan? Sunligan. Kung sabihin mo mamatay ako, talagang mamatay ako. Pati ikaw, putang ina mong nagsasalita, mamatay ka rin. Walang lulusot. Meet ko sa grade 6. Kilala ko yan sila. Iyak kanina. Ganito na lang. Ito ang pangako ko sa inyo. There will never be a repeater of this. I leave it to Dar to make the projections, the timeline of when to import and when not to import. Pag nearing harvest time na, on that period, hindi yung harvest time na. Yung papasok ka pa lang ng period of harvest, maghinto na ang magawa ako ng maghinto na ang importation. Tapos yung inyong pagod, bibilihin ko. May sabi ko kay Secretary, kung malugi, mas mahal ang presyo ng tao, bilihin mo
Sabihin mo malugi tayo, magpalugi tayo. Magpalugi tayo kay part of that the subsidy is really to help. So we must have enough money to buy the harvest. Pagkatapos nabili na, itago ko sa likod. Total, first in, first out man yan. Then I start to buy. Basta mayroon lang tayong level of margin of, ang tao visual. Pag makita niya yung budiga, ang sako, gano'n na lang kahaba. Wala na. Nireview tapos magsalita na hunger. Kaya gusto ko yung bigas hanggang doon. Doon talaga katas. Punuin mo ito. Yan. Kasi yung rami ninyo, parang, ikamada. Ganito, punuin hanggang doon. Pag makita ng tao may bigas, ay sabihin niya, karami ang bigas, hindi tayo magugutom. Ang ulam na lang. Ako, sa totoo lang, maniwala kahit hindi, okay ako ng ginamos pati bulad. Bisaya ako. So, may kamunggay ka lang riya, lagyan mo lang ng isang pirasong matambaka, good na ako. So, hindi naman ako kumakain ng baka pati. Hanggang dyan lang yung natin. Yun ang natutunan ng bibig ko na ngayon, baski matanda na ako at may pera ako, nagbili ng magandang ulam, doon pa rin ako sa nakasanayan ng the taste, yung taste bud mo, maghanap. Wala tayong, tayong mahirap, wala tayong problema. Ang may problema dito sa Pilipinas ngayon, yung mga mayaman. Yung mga mayaman. Kaya nito ni Consunghe, lahat ng kundo, ewan ko kung may kundo kayo dyan, Davao, nagbili kayo. Lahat ng kundo niya, 4, yung isa bumagsak. Sa karaming building sa Davao, kanya lang ang maraming cracks, yung talagang huge cracks. Hindi yung hairline na talagang bumubuka. Ngayon, pinapahirapan niya. Nung isang araw, nagsalita siya about concession sa water. Sabi ko, ikaw, may problema ka. Unahin mo yung problema mo sa tao. Kaya kung builder ka, Consunghe ka man o hindi, pag naasar ako sa iyo, I will not grant you any permit to dig. Nag-audit ako sa lahat ng ibig sabihin, yung bago dyan sa kaganda ng makita mo sa Ecoland, sa Times, papuntang Times, Indonesian Consulate. Kita mo kaganda ng sa labas, ilaw kagabi. Pag linog, dinaganay ang tao, kaya nanliki man. So yan ang ayaw ko. Tapos ayaw pang gumalaw. Kaya ang may problema sa Pilipinas sa panahon ko, yung mga mayayaman na walang hiya. Kayong mayayaman na, you have the social conscience. Wala kayong problema sa akin. At sa awa ng Diyos naman, hindi ma rin ako tumanggap ng contribution ninyo sa eleksyon. Shoestring budget lang ako. Yan ang sabihin ko. Hindi akalain ng mga taga-Maynila. Nobody gave me a Chinaman's chance to win. Wala talaga naniwala. Kayo dito, kasi rabid kayo, Mindanao. Yung iba, baski doon sa Cebu, yung hometown ng tatay ko, ang mga gago, ayaw maniwala na, kasi may political family doon, mga Durano, which unfortunately, ang asawa is pinsan ng the grand old man. Ang asawa is the cousin of my father. Wala nga akong leader ni isa. Pwede akong mag-istorya? Gutom na kayo? Putla naman ang muka ninyo, wag na lang. Ganyan lang. Kasi ayaw nilang maniwala, lalo na mga tagawin nila, lalo na sila Trillanes, sila
Hindi nila, ayaw nilang maniwala na galing ako sa baba. Alam mo, kung ang lola ko, nanay ko, may lupa lang sa Lanao, kaya rin ang Lanao, mixed, Bisaya, ano dyan, Lanao del Norte. Kung may lupa lang kami sa Lanao, o ang tatay ko may nyugan lang sa Danau, Cebu, hindi na kami pupunta dito. Kaya kami umalis ng aming lugar namin para to seek the greener pasture as most of you are. Anak tayo ng mga pioneering ng mga Ilonggo pati Ilocano who dared at mabutit na lang sa panahon na ito. May connection rin ako sa Muslim ko. Hindi ko na lang sabihin para baka sabihin niyo nagmayayabang ako. Butit na lang itong mga Maguindanao at Maranao, at least natuto nila, except for if you natanggapin tayo. Bakit naman ninyo hindi kami tanggapin? Pilipinas, magkapatid man tayong lahat. Ang problema lang na relihiyon. Doon Visayas, dumating yung si Magellan, dala-dala yung kanyo ng gago, pati espada. Yung mga natibo, wala eh. Inabot niya si Lapu-Lapu. Utang ina, tinaga ang gago, di patay. Tapos, itong mga Tagalog, minsan, pag national heroes, Rizal, okay man yan. Idol ko si Rizal. Next to my father, ang idol ko si Rizal. Hero. Wala lang mang Lapu-Lapu. Yung unang Pilipino na magkipag-away sa, let's say, si Tausog, but whatever you, dahil kita mo yung headgear niya sa painting, it's a Tausog headgear. So whatever his tribe was, ayun, tinaga si Magellan, ang hero nating Lapu-Lapu, ang tuntong Pilipino, hindi ginawang hero si Lapu-Lapu, gipangalan sa isda na Lapu-Lapu kinakain natin araw-araw. Kaya nung na-presidente ako, I ordered the creation of Lapu-Lapu, the Order of Lapu-Lapu. At lahat ng sundalo na may sugat, may medalya. Kaya hindi kaya matunok ka lang o tamtak, mag-agay-agay ka na sundalo mo, buslot ang lawas. They are all heroes to me. He need not live. Well, of course, there is a higher standard for the military. But that's the military. Ako, pag nasugatan ka, tapos nasa hospital ka, automatic yan. Lalo na kung severe ang ano. Kasi wala silang problema sa panahon ko. As long as I am president. At saka ito, you might want to know that yung PAGCOR, inutusan kong magbigay ng 100 million a month. Kasi pumunta yung mga doktor doon, sabi nila kawawa yung mga pasyente. Sila na daw ang nagbibigay ng, sabi ko, nawagan ko si Andrea. Bigyan mo sila ng, sabi ko, 100 million, tama na. Sir, tama na yan. 42 yan ang amin. Sige. Bigyan ko kayo 100 million a month. Sundalo, 50 million a month. Ang AFP, ang bilo na is 50 million a month. So I do not see any reason why a policeman or soldier would have a hard time getting the medical treatment or attention when we have the money. So, kayo, civilian, I understand, binigyan na kayo ng pauwi, pamasahe, 55,000? 5,000 ba naibigay sa inyo? Yan, hindi bigas yan, pera yan. Buksan ninyo yan, bahala na kayo pagati-hatian ninyo.
Oh, pero akala mo lang, ano. Well, anyway, again, I thank you from the bottom of my heart for at least tinulungan niyo ako maging worker sa national government. Kung ano ang reklamo ninyo, sabi mo lang doon. Ilagay mo doon kung sino yung putang inang yan at ipatawag ko o pag umabot yung tiri ko, ako ang magpunta dito. Puntahan ko yan, baske sa mga ligwasan man, so, mga Maguindanao, ano mo, patayin ninyo ako, ano mo makuha ninyo? Totoo lang. So yan ang ipagbiling. I'm happy at sabi ko nga kay Secretary Dar, magkano ba yung isang trakto, yung maliit? Sabi niya, mga one. Sabi ko, magbili tayo ng marami. Bigyan ng... Gusto ko kayo lahat bigyan isa-isa para pagkatapos ng daro, pasyal-pasyal kayo sa highway. Pagdaan man ng mga bus na... Pero lahat kayo, gusto ko makita yung mga traktor dito sa Pigcawayan. Lagyan yung atip-atip, tarpulin. Pasyal-pasyal na kayo paggabi. Puta na, pag nasira yan, suntukin kita, balikan kita dito. Ano pa bang sabihin ko? Yung speech ko, nandito yung gumawa eh. Kakahiya naman. Madali lang ito. Basahin ko lang. Ito yung official message. Yung message, ano yon, binugo yon. You know, I never really transcended into somebody else. I brought along with me yung pagka-mayor ko, nagdala ko sa, hindi ako nag-realign. Ang paradigm ko ngayon. Kaya ako magsalita, baski sinong kaharap ko, pag gusto ko magputang ina talaga ako. Wala ka nang magawa at wala na rin akong panahon magbago. I am delighted to be with you today as we distribute much needed agricultural assistance to our farmers here in Region 12. And this is for the Secretary of Agriculture. This is a major step towards our common goal of ensuring greater efficiency in the agricultural sector and addressing pressing issues and challenges confronting our farmers in North Cotabato. This event affirms this administration's continuing commitment and efforts to ensure food security while upholding the welfare of our farmers in the province. It is my hope that farm inputs and machineries to be distributed today will reinforce the short and long-term solutions that we have already implemented that aims to raise greater productivity and competitiveness in the agricultural sector. To our dear farmers, let me take this opportunity to encourage you to give the rice tariffication law a chance. Let me assure you that in the long run, this measure will not only help strengthen our economy, but also provide new opportunities for your sector. I would like to note that the government is pursuing efforts to improve research and development initiatives. Enhancement Fund, the Philippine Rice Research Institute, has started distribution of inbred rice seeds to farmers nationwide. Do we have it now? Okay. Department of the Social Welfare and Development, the Department of Agriculture, and the National Food Authority are also doing their part by working to operationalize the distribution of rice to the beneficiaries of Pantawid Pamilyang Pilipino program.
These are only among the various programs that we are undertaking to help farmers cope up with the greater decrease in the rice prices by enabling a faster rollover of the NFA's rice stocks and freeing the warehouses to accommodate palay from local farmers. Aside from these efforts, we have also launched various capacity building programs that will develop your proficiency to new farming techniques and the latest technological advancement. I ask our local farmers to embrace the opportunities tanggapin ninyo offered by the training activities. The day together with the post and TESDA, si General Peña is the TESDA head. Taga dito yung Cotabato. The General Peña is now retired. The DA together with the DOST and TESDA will be your partners in this endeavor. Let me assure you that the government will maintain regular consultations with your sector in order to determine your needs. We will invest in much-needed infrastructure such as farm-to-market, roads, irrigation system, farm equipment, and other tools which are aimed to increase rice productivity. I was assured by General Bisaya, General also, na the irrigation in that part of, forgot this place, he will construct the irrigation this year. I hope to finish it this year, I said. Make it fast, make it short. My time is running out. Make projects that can only are doable during the remaining years of my office. So, dear farmers, again, know that I recognize your invaluable contributions to the socio-economic growth of Mindanao. I am therefore asking you to continue to work with this administration so that together we may overcome the challenges ahead and ensure inclusive progress for the entire nation. Maraming salamat. Mag-upo kayo sandali. Gutom na talaga apurado. Hindi ko kayo palabasin. Pulis, walang maglabas dito hanggang alas 12. Hindi. May isa lang akong nakalimutan. TESDA is a vital component sa program ninyo. TESDA, si Sid. Saan si Sid? Sid. Sit over there. He is secretary is a cabinet member. Siya Ilocano. Pero dito na yan, he earned his sport dito. Ilocano rin. Karamihan ng cabinet members ko, puro Ilocano. Dalawa na lang kaming Bisaya dyan na iwan. Kaya kung magkudita yan, walang makalabas. Kaya puro military na ang kaharap ko. So, dear farmers, know that I recognize your invaluable contributions. And isa ito, mag-aral kayo ng Mag-aral kayo, I will ask, total, taga dito rin yan. I am asking SID to initiate programs of skills, lalo na yung mga NPA. Alam mo, itong NPA, huwag kayong, hindi manalo yan, not within 1,000 years. Puro gulo lang yan. 53 years now, walang ginawa kung hindi to pull the country down. Yung mga mayaman uligat, dapat magsama yan sila. Sila yan. Yung middle class kayo nagtatrabaho. Ito mga extraneous forces sa gobyerno, ito yung nagila. So, wag kayo, may prinsipyo. I will concede to that. Pero for 53 years, ni isang barangay, hindi lang naman ninyo na-occupy. Puro kayo patay dito, ambos doon sa mga sundalo ko.
tapos sabihin ninyo, pumasok sila sa teritoryo namin. Wala kayong teritoryo dito. Let me be clear on that. Wala kayo masabi inyo. This is the Republic of the Philippines. Ako ang may sabi kung saan ko ilagay ang mga pulis at sundalo. Hindi ko sinasabi na patayin kayo, pero huwag ninyo akong agawan ng teritoryo. Presidente ako, huwag mong kunin yung propiedad ko at sa tao. You know, I have the authority as president, and do not rob us. Anong land reform? Ako matalo mo ako sa land reform. Hindi ako nagdadala ng media. Pag mag-distribute ako the advice or no media. Alam mo yung Boracay, madumi yan, pinaayos ko, maganda na. Tapos yan likod niyan, maraming daldal yung, lalo na yung mga mayaman na interesado, ay ibigay ni Duterte yan, kaya mga crony niya. Wala akong crony. May girlfriends ako, crony, wala akong silbi, hindi ko mayakap yung mga buang na yan. Ang akin girlfriends, wala akong crony. So, nung natapos ang Boracay, nilang reform ko, declare ko. Kasi forestal issue the proclamation converting it to agriculture. Binigay ko lahat sa mga natibo. Yun ang utos ko kay Manny Piñol. Ang may-ari niyan yung mga luma doon. The same manner, kung mayroon pa dyan, natapos na kasi ang acquisition sa land reform. Pero kung mayroon pa dyan na declared land reform area at hindi pa na ilagay ang mga pilitin, kung ayaw, tawagin yung police, explain to the police that this is the law and the police and the military should assist in implementing the law by placing the tenants dyan sa lugar na land reform area. Yan ang pangako ko. At yung mga farmers, sabi ko, I will ask Secretary Dar to make a projection, not during the harvest, but before, so that may window tayo to move kung ilan ang importation na ilimit. It's up to them. They know their business. Ang akin lang is to make the assurance that gusto ko, sino gana yung isa? Gusto ko happy kayo. Gusto ko na may panahon kayong magbanjing-banjing. Yung cellphone, sabi ni Enrile, hindi lang yan. Na makatawag ka, may pera ka eh. Punta tayo ng Davao 2 araw. Pasyal-pasyal lang. Ganun. So, the problem ko is to raise this standard para marami ang middle class. Yun ang target ko. Davao is half a rising middle class. Kita mo, business dito, business doon. Tapos yung gulo noon dito sa lugar, hindi ko lang sabihin, yung mga Chinese na mayaman, nilipat yung pera sa Davao. Kaya yan ang boom. Tapos yung tagalabas, Manila, nakita nila ang opportunity. But is very important, ang maglaro dito is si Sid. Can you open a school here? Magtayo ako ng testa dito sa Pigcawayan. Dito ko. You will have the rapport with Sid. He's an Ilocano, but dito he earned his course as a soldier dito sa. So yun lang, kasi sabi ni Manny may manok daw naghintay. Masasarap yung manok niya. Ang lalaki. Ang hita ng manok niya parang hita ng baka. Ang lalaki. So, salamat sa hindi man ako napunta dito matagal. So, medyo mahaba yung speech ko. So,
Salamat for enduring. Nagtiis kayo sa speech ko. Total, magkita tayo. Ako, hindi nyo ako maano. Yung pista-pista. Maski yung mga birthday. Pero yung pagsabi, namatayan ka, may gulo. Diyan mo ako makita. Hindi ako masyado dyan sa sosyalan, birthday. Hindi ako lumalabas ng, hindi naman kasi ako na, ito kasi, tandaan niyo yung uniforme na yan, no? Hindi ako pinapalabas para actually ganito. Presidente ka, kung may mag-ambisyon sa iyo, Mayor, huwag ka talagang magkamali. Kaya si Inday, ayaw ko. Huwag ninyong demonyuhin yung anak ko kasi maawa ako sa kanya. Anak ko yan eh. Pag-presidente, baka ma-insulto kayo. Pero kung gusto mong magnakaw, ayan, sobra-sobrang pera hanggang dyan. Pero kung magtrabaho ka lang, tapos sakripisyo mo, kaya ganito. You know, the danger of flying a helicopter at night. Pag may mataas kahoy dyan, may bombero ba kayo dito? Wala. Pag nasabit yung helicopter ko may sunog, bago ako mapirito, puta na, tubigan ninyo kami, ha? Those are the sacrifices that you have to make. And, you know, however you do it, mayroon pa rin masasabi ang, well, it's democracy. Wala na tayong magawa dyan. So, let me say, I thank you, I love you. Wala, mga lalaki, huwag kayo magpakpak, hindi ako bakla, buang. Babae lang yun, I love you. Sige lang. Sige lang, pakpak na ba, I love you. At salamat to the bottom of my heart. I really thank you for making me president. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. May we request the President to grant a photo opportunity in 5 batches. Please come up on stage as called. Batch 1, DA and LBP officials. Batch 2, local chief executives and board members of Cotabato, please prepare. Thank you so much, Department of Agriculture and Land Bank of the Philippines officials. Let's proceed. Batch 2, local chief executives and board members of Cotabato Province. Farmer leaders in Region 12, Batch 3, please prepare. Ikaw ang mag-aahon
Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo. Thank you so much, local chief executives and board members of Cotabato Province. So let's proceed. Batch 3 farmer leaders in Region 12. Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Please prepare Batch 4 local executives of Pigcawayan. Masdan mo ang paligid. Alamak, mga krimen. Rape, droga at mga nakawan. Dapat nang mapigilan. Tayo na, Pilipinas. Thank you so much, farmer leaders of Region 12. Next, Batch 4 local executives and officials of Pigcawayan. Kamay tayo para sa pagkasenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte. Batch 5 DA Regional Field Office 12 officials, please prepare. I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Thank you so much, local executives and officials of Pigcawayan. Let's proceed. Batch 5 DA Regional Field Office 12 officials. Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mataahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo. Thank you so much, DA Regional Field Office 12 officials. Kasenso, Thank you, Mr. President, for gracing this important event. We really appreciate your presence this evening. A big round of applause for the President. Mabuhay si Presidente Duterte. pagbabago. Masdan mo ang paligid. Alamak, mga krimen. Rape, droga at mga